Welcome to my channel, Alfonso Escapes. Hello again. Guys, so pauwi tayo ngayon sa Atok Benguet. Kahit hindi masyadong maganda yung weather dahil sa fog, pero okay pa naman to. Hindi pa naman siya masyadong makapal. Kasi delikado magbiyahe pag umabot ng zero visibility. Isa din itong cause ng accident sa National Highway. Kasi kapag may nag-overtake, hindi mo talaga makita yung sasakyan kahit nakailaw siya dahil sa kapal ng fog. So kapag natsambahan nyo to, hinto muna for 30 minutes or 1 hour kasi mawawala din yan eventually. Parang ganyan, char, nawala na din. At dahil birthday ni Hipag, si Koya ay magkakatay ng manok. Tan-tan-tan! Nanghuhuli na sila. Yay! Magpipinigpikan kami. Yan si ang mga mag-ama. Si Bunny at saka si Renzen. Yes! Bye-bye! Manimitan na, Bunny. Tayo po ay mag-harvest ng kamati. Kamatis. Yan ang mga dudong. Mura po ngayon ang kamati. Kaya walang harvest. Yan si Inday. Hindi na nila to hina-harvest kasi mora ang presyo. Bayan. Kaya hindi na rin nila dinadamuhan. Marami pa to. Hagdan-hagdan. I mean, terraces yung garden na yan. Andyan pa sa baba. Doon pa sa baba-baba. Pwede pa sana ito ng 4 pa siguro na harvest. Madami pang magaganda tapos maliliit na pwede bang i-harvest. Pero yan, nakatiwangwang na lang to kaya hihingi tayo ng madami. Guys, madami ding benefits ang kamatis. Source ito ng vitamin C, vitamin A at vitamin K. Nagsusupport sa immunity, sa vision, at sa skin health. Oh, diba? One more thing, nagbo-boost din ito ng digestive health. And it helps with diabetes management. Kaya maganda talaga siyang kainin araw-araw. Since more on fiber naman ang tomatoes, kaya G lang sa mga nagbabawas ng carbs. Ayan na. Ayan. So guys, punta naman tayo mag-harvest ng sayote. Tingnan natin kung mayroon pang natira. Ayan yung aking mga pumpkins. Aroy, parang bakal na lang natira ah. Wala nang iha-harvest ah. Ay, meron pa. Konti, konti lang. Pero sakto na yan. Guys, marami ding health benefits ang sayote. Una dun ay nag-offer ito ng vitamins and minerals. Like vitamin C, B9, K, B6, zinc, fiber, protein, etc. It contains also fiber and then antioxidant, low siya sa calories. And tumutuling din ito sa pag-control ng sugar, blood sugar. Tsaka guys, mura lang naman ang sayote pag nagawi kayo dito sa Baguio. Mabigat nga lang. And then, merong nakita si Rabani na passion fruit. Wow, hinog. Yung violet ang hinog. Sarap niyan.
native yan na passion fruit. Madami yan ngayon kasi tagulan. Madali lang siyang mag-produce. Yan, magtatalbos din tayo. Kasi maganda din yung talbos niya pang-regulate ng blood. Although mapait siya, pero malaki yung health benefits niya. Anyway, itong passion fruit din itself ay madaming benefits. Nagpo-promote siya ng intestinal health, nag-assist siya ng weight management. Kakainin niya na po, guys. Yan, kakain na si Bunny. Yum! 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 Amis! Healthy din for cardiovascular system. It reduces anxiety and stress. Asthma remedy kapag may asthma. Rich in vitamin C. It fights cancer. It treats insomnia. It's also good for the eyes. And it contains iron. Yan si Bunny. Parang passion fruit na lang kinukuha ah. Hindi na siya nag-harvest ng sayote ah. Madaming hinog. Wala kasing nagbisita. Wala pang naglilinis eh. Madamo. Yan, madami. OMG. Let's get it all. Kahit madamo ang daan, go-go pa rin. Makakuha lang ng passion fruit. And, ta-da! Meron din tayong berry, wild berry. We called it sa Ibaloy Duting. Kaso mag-isa lang. Madami. So, madami pa rin passion fruit. Bida ang passion fruit kaysa sa sayote. Ayan, meron din. May wild berry pa. Hindi nakita ni Bunny. Pagod na sila. Wala namang na-harvest. Konti lang. Pero okay lang. Ayan naman ang repolyo. Pero bata pa yan. Wala pa yung, hindi pa nabuo yung ano niya, bunga. Yan na guys, ang aming na-harvest. Yan ang aking masipag na pamangkin, si Renson. Yan, salamat ulit guys. Paki-like, subscribe, and you'll get notified.